ang kadena mo. Dihayan mo kay irogod. Kung doon na liksi na raman walat layat. Kadiin na. Kadina ni. Kadina ni layat. Ha? At lagi emailan ko si Choboy. Tangga daw ko no kung pag children kung adult children ito ate lahi mo to nga YouTube ang lahi nga YouTube ikuan ano sundaw ba ha wala lagi kapungan
Mount Apo. Bintay ba ko eh.
卡哟，那手呀扣。